Legit! Kabataan naman ang hihire. Legit! Usapang from the real source. Legit! Mga kwentong hit. This is it! Legit! Hello! Hello, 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 hello! Kamusta? Welcome po sa pinakabago at pinaka nakaka-relax na programang mapapakinggan nyo tuwing Sunday afternoon na kung saan may kwentuang ang hit ito ang legit! legit! Dito lang po yan sa 702 DZAS, FEBC Radio TV. Bago ang lahat, syempre, magpapakilala muna tayo. Syempre naman. <laughs> Baka magtaka sila. Sige, mga nagsasalitang to. <laughs> ako po si Arwell Mendoza. At ako naman po si Kael Garcia. At kaagapay, isama mo po kami sa inyong Sunday Afternoon Habit. Dito yan sa pinakabagong programang hatid sa inyo ng 702 DZAS. Pero bago ang lahat, brother, hmm. ano nga bang meron sa program na ito at ano ba yung gagawin natin dito? Hmm. Oo oh, nga no, ba't ba tayo nandito? oh, ba't ba tayo nagkasalita ngayon Saan sa pa, microphone na tayo? May mic pang paganto, may ilaw pa. ano bang meron nito? Yes. <laughs> ah. Di alam eh. No. <laughs> joke lang mga kalegit. Dahil, eto, alam mo ba, Brother KL mm -mm. bro, etong legit na program, alam mo ba, noong 2019 pa to binubuo. Mm -mm. Pero syempre, may mga bagay kasi na hindi natin kontrolado. Pero, Talaga nakakatuwa kasi ngayong taon. Mm -hmm. Ngayon, ngayon mismo ngayong August, eh ito na, nabuo na. Ito na talaga ito yun. Ito na talaga 'yon. Legit, <laughs> legit, legit na legit na. Na mapapakinggan itong ating uh, program. And ang goal or ang gusto namin mangyari dito eh mag magkaroon tayo ng kwentuhan, mm -hmm. ng kausap lalo na sa mga kabataan katulad natin. Mm -hmm. At ito, ito, ito. Yan yan, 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 yan. Ayan, yan. Katulad mo, ikaw. Yan. Ikaw na nakikinig at nanonood. At, at, yung nasa radyo. Oo, eh, oo, oh, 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 At uh, kung may katabi ka, nakabataan, o oh, tapikin mo. Oh, kayo, oh. kayo. Para sa inyo. Itong, itong program natin na kung saan, syempre, bro, Kael, mm -hmm. pag-uusapan natin yung mga concerns. Marami tayong mga concerns. Totoo diba? yan. Ang daming issues ng kabataan oh, ngayon. Oo, ang dami nating mga is issues. Ang dami nating mga hanash, mm -hmm. Ang dami nating mga gusto so, sabihin. Ba? Ano bang issue mo ngayon? Gusto mo malaman. Um, Baka kulang sa oras. Of the record na lang. <laughs> <laughs> hindi <laughs> hindi, hindi lang naman tungkol sa issue ko. Yes. Siyempre, sa ating lahat. lahat pag-uusapan natin 'yan. And syempre, para makapagbigay din tayo ng wow inspirasyon. Meriin <laughs> mo yun? Oo, makapag-inspire din <laughs> natin. Oo, syempre kasama 'yan. Hindi lang tayo basta magkikwentuhan. kundi magsha-share din tayo ng mga practical tips and of course, mm -hmm. mga inspiration din para sa mga Gen Z at Millennials. Uy, iniisip niya kung ilang taon na siya. Kinukumpit mm -hmm. kung pasok pa ba. O, oh, pasok pa yan. <laughs> Pero syempre Brother Aro, isama natin yung mga young at heart. Ay, oo naman. Syempre. Anong age mo man, di ba? Oo, oh, oh, basta may pusong kabataan mm -hmm. ka. Eh, pasok, pasok na pasok. pasok. Welcome na welcome oh, ka dito. Oo, oh, na suwak yan sa legit. And dahil nga sinabi ko kanina, inspirasyon, eh syempre magbibigay din tayo ng inspirasyon para sa ating mga ka upang mm -hmm. maging responsable citizen oba you know grabe citizen, no citizen at leader na rin O ba, leader sabi mo nga sa sarili mo magiging leader ako oh magiging leader ako oh ayan na grabe. in the future of course okay. so yan yeah. ang uh, ating uh, goal dito sa legit and nakakatuwa bro kasi wala mo yun uh, pilot episode natin grabe at tayo ka agad uy tayo diba? ka agad. Oo nga no hindi ko pero ay na magiging partner kita ay ako rin magpartner <laughs> tayo of course okay. <laughs> <laughs> Oo, kasi kami ni Kael talagang hindi lang kami basta magka-workmate. Yeah, no? ano? Siyempre, friends din tayo. Ano? So, uh -huh. <laughs> so, again, mga ka-legit, sit back and relax. Merong kaping kape dito. kasi Cheers nga tayo, brother. Oh, cheers, na. Cheers. cheers Cheers. So, cheers Ayan. na rin sa'yo, ka-Legit, you know. ha? Kung ikaw may kape, o juice, o tsaa, sabayan mo kami sa uh, relax, chillax na mm -hmm. usapan Dito yan sa Legit. And syempre, hindi lang naman tayo sa radyo na papakinggan. Inom mo na ako ng kape. O, sige. Habang uminom mm. ka, sabihin ko sa kanina. Saan nga ba tayo mapapakinggan, brother Aro? Siyempre, mm -hmm. aside sa radio dyan sa 702 DZS, aba? Kung ikaw ay may cellphone, social yes. media, aba paki-like, subscribe na po ang aming social media channels. Mm -hmm. Magtungo po sa 702 DZAS, FEB sa Radio TV. Paki-like na po ang aming Facebook page, YouTube channel ang um, Instagram, TikTok, Spotify, dahil lang yan, mm -hmm. available tayo. Uh Oo, -oh, nagtitiktok pala tayo. Uh -oh. Uh -oh. Sample nga tayo mamaya. <laughs> o sige, tingnan natin kung may time ha. <laughs> <laughs> Baka pag nagtiktok tayo, di na tayo makaulit. <laughs> Tama na yun siguro. O, o. o kung ikaw ay nakatutok ngayon na sa ating livestream, huwag mo siyempre kalimutang i-share yan. Kung may GC kayo, eh, i-share mo na yung link mm -mm. sa inyong group chat para naman hindi lang ikaw ang makapakinig at makapanood. Siyempre, mm -mm. ma makapag-watch din. Makapag party mm -hmm. o ba pwedeng pwede 'yun ha. So tutok lang kayo ha at uh, sa isang oras na 'to. For sure lahat tayo machichilak sa semi kape. Eh. Coffee lover talaga Sarap, ako diba? oo, oo, Pero bago ang lahat, bro. Ikaw ba kamusta ka ba ngayon? Actually ito, August ngayon eh. Talagang mm -hmm. very exciting to kasi ito yung birth month ko. Oh. Grabe to na naman tayo ng isang taon. O, parang hindi halata. Oh, na, baby face. Wow, well, baby oh, face. Skin care reveal naman. <laughs> glass skin yarn. Di tayo sure sa personal. <laughs> parang ayaw na nalit tayo makita in person. Oh, parang okay na yung mga bosses natin. <laughs> anyway. Oo. Oh, oh. Eh ako, kung Ikaw di... Ba? Wow. na on me kin, ano. <laughs> nangangamusta. Eh ako, okay naman mm -hmm. dahil ngayon nga Sunday, di ba? Ang sarap mm -hmm. magpahinga. Ibuti na lang talaga may weekend, ano. Mm -hmm. Ako, nakapag relax ako kanina nakapag, uh, hig nagahiga ako sa kama kanina tapos nanonood lang ako ng mga movies and mm eto -hmm. na nandito tayo ngayon <laughs> nag-uusap ngayon so talagang uh, alam naman natin kapag weekend talagang pahinga rest day mm -hmm. 'di ba so maganda na habang nagre-rest tayo ngayon sama-sama eh nakakapagkwentuhan tayo ng mm -hmm. ganito 'di ba bro at saka brother Aru, mm. napakahalaga nung panahon na 'to nung oras sa 'to kasi nga aside sa nakakapagpahinga tayo, aba, mm -hmm. may mapapakinggan tayo later on sa ating program. Mm -hmm. ba? Diba? So syempre kaagapay, sitbacks ka lang dyan talagang enjoyin mo 'yung program natin. Asayaan mo, ipamalita mo 'yan, i text na, i-message na sa inyong group chat na may program na para sa inyong mm -hmm. mga kabataan. Yes, legit na legit yan. And syempre, eh, napakaganda nga nitong ating uh, pag-uusapan ngayon. Mm -hmm. Ang ganda-ganda. Ako, na-excite na. Na-excite na. <laughs> na ako kasi... Para sa ating uh, first episode, sa ating pilot episode, pag-uusapan natin yung mga karaniwang tanong mm -hmm. ng mga kabataan. Lalo na yung mga sabi na nating pag-graduate na, mm -hmm. gusto na magtrabaho. Kasi ang karaniwang nilang tanong, at ako naging question ko rin yan before, ah, mm -hmm. saan ba ako magaling? Ano san ba yung ano ba yung talent ko? San ko ba pwedeng magamit kung meron man akong talent or skills? Ano ba yung gusto kong gawin sa mm -hmm. life? Ikaw ba na mo na rin? Ba, Actually rin ba ilang beses ko na natanong sa sarili ko? And mm -hmm. parang ang hirap ng hanapin ng tamang sagot. Parang mm -hmm sa dami-dami ng pwedeng sagot at ang daming pwedeng opportunities, saan ko ba hanapin yung sarili ko? Papaano ko magagamit tong skills ko? At papaano ko ito share sa iba? Mm -hmm. At mamaya nga, masasagot natin yan. Yes. Eh, wag na nating patagalin. Mm -hmm. Dapat talagang eto na. This is it. Legit. <laughs> legit na legit, <laughs> legit talaga. Legit na legit na. Kaya naman, itong uh, ating makakasama for today's episode, eh, kamillennial natin to, mm -hmm. Kaedad natin. Kalegit at uh, talagang uh, itong mga ishishare sa atin at makakasama natin sa kwentuhan ngayong episode na to, for sure, marami tayong matututunan. So, bro, i-introduce mo na sino ba yung ating special guest for our special and pilot episode. Ayan, without further ado, ito na po ang ating mm -hmm. guest ngayong hapon. Haba, yan, yan, yan. itsura pa lang, panalo na. Ay, oo, hindi na, wala na akong oh, ano dyan. Hindi na ako no aangal. Oo, up. no comment na. Ayan. <laughs> Agree tayo dyan. So, syempre, para magka idea yung mga nasa radio, pwede po kayo magtungo sa aming Facebook or YouTube channel mm -hmm. kasi po, mapapanood nyo rin po ito. So, ito na po yung ating guest this afternoon. Wala pong iba yan kung hindi si ating kaagapay at kalegit na si Brother Kent Santosidad. Isa po siyang young professional at um, kabilang po sa isang simbahan dyan po sa Marikina. At ang aim niya po sa buhay ay i-mentor yung mga kabataan at wow. mga young professional para magkaroon ng life of true purpose and joy by pointing them sa totoong source ng tunay na buhay Ayun. at kaligayahan. Aba, big time pa big lang ating news oh. ngayon. Intro pa lang yan. Oo, intro pa, What pa lang. What more sa content, diba? Yes. E <laughs> so, i-welcome na natin, bro. Ayan. Welcome sa ating program, Brother Kent Santosidad. Hello, hello mga Kalejit, and thank you for inviting me, Kuya Kael, Kuya Aru, and salamat sa, grabe, special ano pala to, pilot episode pala Siyempre to. Siyempre so, naman. So, ata ako. <laughs> <laughs> o, parang, parang kailangan ko yung kape na iniinom nyo. Oo nga oh, oh, cheers na naman tayo <laughs> dyan. Pero, Brother Aru, parang hindi naman nape-pressure. Kasi oh, wala. nga, uh, uh, tignan mo naman, talagang beast na beast, nakaka pa yung ating guest. Uh Oo, -oh, fresh na fresh, parang <laughs> kaliligo lang, Kuya Kenta. Fresh, no? <laughs> <laughs> but, but, Oh, buti pala bumagi kasi pilot episode pala kaya natakot pa tayo doon. Oh. oh. So, Kuya Kent, ang topic natin about knowing our passion. Pero kasi may mga baka may mga listeners tayo ngayon ano, nagtatanong, ano ba yung passion? yun ba yung ano? Passion show? <laughs> <laughs> yung ba sinusuot? <laughs> Pang forma, yun ba yun? <laughs> uh, well, yung ibang tao siguro talagang passionate ang no Pero oh. alam nyo, niniwala ako yung passion is has something to do with ano, intense desire natin to do something mm. and to fulfill something. Mm -hmm. And the thing about passion is passion is uh, connected dun sa happiness natin. Kasi Ay. hindi natin pwedeng sabihin na oh, masaya o oh, gusto kong ginagawa to pero hindi tayo masaya. 'di ba? Kay meron ba bang point na ganyan sa life mo na pino mo yung isang bagay o isang tao pero hindi ka naman masaya? Syempre eh. Mm -hmm. 'di ba? Mm -hmm. Passionate tayo sa isang bagay kasi masaya tayo dun sa bagay do. na yun. Mm -hmm. So, yon passion has something to do with our happiness and passion has something to do with our purpose in life. Aba, so, yeah. yung yung bagay pala na yun, yung nagbibigay sa yun ng kasiyahan. Mm -hmm. Happiness. Mahal mo, yes. masaya ka. Oo. Pero brother Ken, ngayon sa ba masaya. I, ano ba 'yung nagpapatibok <laughs> Oo, ng puso mo? <laughs> Sige, rephrase natin ang question. Ano, ano ba 'yung nagpapasaya sa ngayon? Alam mo, maraming bagay pero marami ring tao. Oo, oh, syempre mm. nagpapasaya. Actually, right now I believe na isa sa mga nagpapasaya sa akin is to see my family happy also and to do my work dito mm -hmm. sa place kung saan ako nag-work ngayon. Mm -hmm. And, um, isa rin sa mga napapasaya sa akin, yung sports. oh I I believe na I can consider that one of my passion is yung sports. Mm -hmm. Oo, oh, anong yes. sports yan? Kayo, yeah, uh, nag-table tennis ako and I also Ay. like playing badminton. How about mm -hmm. you guys? Ako, basketball, pero ang bilis kong mapagod. Mm -hmm. <laughs> kaya badminton na lang. <laughs> mm -mm. Ako naman manong mm. sports ko swimming, gusto ko yung lumalangoy. Wow. Wow. Swimmer ka pala. Medyo pa <laughs> gusto ko naman lunan. Ikroby naman. Hindi, pero aside nung sa sports, alam mo ba, brother Ken, masaya ako mm. or mas nagkakaroon ako ng kagaanan ng loob kapag um, nakakapag, um nakakasama ko sa mga kabataan, nakakapag fellowship mm. ako with them kasi Nux. feeling ko Um, ang gaan ng buhay, gusto ko nakakapag-lead, nakakapag-share mm. ng thoughts kapag nandun ako sa kanila. At, mm. di pa sabi mo nga, hindi, hindi mo mawawari yung pagod o hindi mo maaalala kasi nga, nai-enjoy mo yung isang bagay. Mm -hmm. So, ikaw, Brother yes. Kent, sa tingin mo, ano ba nag-drive para mahalin or enjoy natin yung passion natin? Napaka-important nung, no, ano, Kuya Kael eh, uh, yung sense of purpose mo sa life mo. Kasi, kung alam mo yung purpose mo sa life mo, at alam mo na ito yung pinapagawa sa iyo. Mm -hmm. Then magkakaroon ka ng enjoyment dun sa ginagawa and you will be committed to that. Mm -hmm. So the more that you know what you are called to do, the more also na nagkakaroon ka ng drive to do it. Mm -hmm. 'Di ba? At alam mo na ay ah, itong ginagawa ko, hindi lang to basta para dito lang or walang effect. For example, katulad na sa mo kay na introduction niya ay I, I mentor young people. Mm -hmm. So, when I see them growing, it gives me so much joy. Na, especially, alam mo, yung mga mentor ko ngayon, uh, high school pa lang sila, nag-start na kami Whoa. ng group namin. okay. And ngayon, some of them are papunta na sa working na, mag-graduate na sila, iba nakagraduate na. Mm -hmm. And it's good na, until now, nag-journey pa rin kami together. Wow. At nakikita mo, paano sila nag-grow sa iba-ibang aspects ng life nila. Hindi lang spiritual, pati nandoon na rin yung decision-making, the way they handle their emotions ganyan. Mm -hmm. so what gives you the the drive no to um to drive to enjoy and love your passion is to see the result to look forward to the result also of what you're doing mm -hmm. May resulta. Hindi lang yung basta ginawa mo lang, 'di ba? Mm -hmm. Para yes. uh, nagiging nagigina uh, goal-oriented ka. Mm -hmm. Pero brother, Kent, nasabi mo na yung sa results nga. Ka paano kapag ang isang tao results-oriented pero nakakalimutan niya yun yung process? Doon siya naka sa results. Paano mo siya i-handle? Actually, pag naging result-oriented tayo, dumarating din kasi sa point 'no na ibang mga, mga tao that they're losing the passion because mm -hmm. they always Uh, parang they are setting some things na dapat ganito yung result. Mm -hmm. ang problema hindi laging nakukuha natin yung gusto nating result doon sa ginagawa natin. so that's why we don't base yung ating uh, we don't base our our passion just sa result lang. Mm -hmm. pero paano rin tayo binabago nung ginagawa natin? Oh. kung paano tayo nag nag-grow doon sa ginagawa natin. Not uh -huh. only the people around us that we're yes. helping or that we're pursuing, uh -huh. we're journeying with, pero tayo mismo, paano tayo nag-grow at nagmamature in the process? inang maganda doon. Eh. Tama yung sinabi ni Kuya Kente. During the process, talagang nag-grow ka, uh -huh. nagmamature ka. At kapag uh -huh. nag-mature ka, Siyempre mababago din yung maraming perspective ano yung mga perspektiba mo sa buhay talagang magbabago din and yun di mga katulong para mas maging passionate ka sa isang bagay so alam, medyo lumalalim na mm -hmm. so <laughs> mm -hmm. eh, pero gusto ko lang din malaman sating sa tatlo mm -hmm. sating sa tatlo dahil nabanggit na nga ni Kuya Kent na isa sa mga passion niya eh yung magmentor mm -hmm. ikaw ba top of mind na, na bagay na talagang sobrang passionate ka ako, um, sa kabataan talaga. Kabataan Mag talaga. Mag-lead. Mm. Mag talaga. So, uh, may common denominator mm -hmm. kayo. Meron kayong uh, similarity mm -hmm. ni Kuya Kent. Um, last time nga, na-invite ako sa isang orphanage. Oh. Alam mo ba na kahit, mm. sabi ko, I am not after anything, love gift or what. Pero nung nakita ko yung mga kabataan, grabe yung saya ng puso ko. Hindi dahil orphan sila, pero nakikita ko yung kung anong future na meron sila. Kapag talagang hinown mo sila, minanage mo sila ng maayos, kasi, hindi pa rin gasgas -gas yung talagang salitang kabataan ng pag-asa ng bayan. That's oh. true kung talagang hmm. um, ililid natin sila ng maayos. Mm -hmm. So talagang pusong kabataan. Mm -hmm. Para Then, sa kabataan talaga. Oh, kaya naman ano eh, ang bata mo tignan eh. Oh. <laughs> wow. Melanyal <No>. oh, <laughs> okay. <Millennial> na melanyal. <laughs> Very young. Uh, na oh, Pero oh, ako, oh. kung di nyo natatanong. Mm, ano ba yan? Oh, yan. <laughs> Tatanungin na kita. <laughs> Inintay ko talaga tanungin ako. <laughs> sa akin naman, ang passion ko talaga ay magsalita. Mm -hmm. Pero nakakatawa dito, mm -hmm. introvert ako ah. Parang <laughs> di naman obvious. Parang di obvious, no? Di ba? Oh, okay. <laughs> mag ano nga tayo mamaya, check nga natin di <laughs> obvious. Pero, verify uh Oo. -oh. Bakit ko siya naging passion? Kasi, nung nalaman ko sa sarili ko na gusto kong magtrabaho sa radyo, mm -hmm. naging passion ko na siya. Gusto ko na, gusto ko laging machine share ako. Gusto ko yung mga ganito kwentuhan lang mm -hmm. habang nagkakape at nakaupo sa malambot na silya. Ganun lang. Mm. And of course, isa rin sa mga passion ko, music talaga eh. Mm -hmm. Music. I really yeah, love music. Nga. Music lang. Unang tayong kumanta. pag <laughs> ibang bagay pa oh, oh, yun. Baka biglang sumama yung panahon. Baka yung may mga lakad makancela. Eh. Then oh. umulan. <laughs> pero yeah. yun, music talaga. Ang laki ng, ng, ng passion ko sa music. Yung heart ko talaga nasa music. Kahit anong music yan. Kasi, ewan ko. Pero, Talagang kapag nakikinig ka sa music, iba talaga 'yung dating. Mm. I know, marami sa atin makaka sa ganyang sa ganyang part na no na kapag may may, may music, talagang mar Therapeutic siya in a way, yeah. therapeutic siya mm. lalo na yung mga uh, ako ang preferred ko talagang uh, music eh mga jazz, yung mga pang ganito pang coffee shop lang na chill-chill oh. lang. Mm. Oh, pang stress ako eh, madalas kong uh, pinapakinggan. So napakaganda no na we share yung mga passion na yon na kahit hindi tayo bayaran kahit hindi tayo wala tayong makuha minsan okay lang din mm. eh. diba okay lang yun kasi yun nga yung nagda-drive sa atin to do and to enhance pa yung passion na meron tayo yes mm -hmm. how about you brother agree. Kent? alam niyo just want to just want to share something kasi marami ako naririnig na, oh fi find your passion discover your passion mm -hmm. pero actually according to some social scientists medyo risky daw yung ganung advice Ooh, to find your passion okay. because passion is not discovered passion is cultivated oh, wow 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 yes actually mm -hmm. itong research na to nilabas yun ng mga social scientists from Yale uh, national uh, university sa Singapore mm -hmm. and sa Stanford also na sinabi nila ang ganda na sa seven urging people to find their passion may lead them to put all their eggs in one basket but then to drop the basket when it becomes difficult to carry kasi uh -huh. minsan ito ah i think maraming young people also and mga young professionals nami mistake nila yung passion with being just just being excited uh -huh. kayo ba na feel yun? Eh, parang okay excited kang gawin to sa una pero he, walang walang follow through aba may Hindi tawag like, dyan, kuya uh -oh. Kenta yung ningas-kugon tama ba ningas-kugon sa so, oh, simula nahi. lang ma airport yes. magaling Oba? yes yes mm. so we have to be very careful sabi nila no ng mga ng mga experts dito na kailangan natin maging maingat with differentiating talaga yung yung uh, pag differentiate sa excitement at talagang passion natin yung isang bagay so hindi lang siya nalilimitahan sa emosyon. talagang commitment mm. yes, to kuya Ken yes okay. yes that's true that's mm. true So napakaganda nung sinabi ha. Ah. Hindi lang siya dini-discover kundi kino-cultivate. kinocultivate. Bago ah, lang yes. sa akin yun ha. Ah. Grabe. Mm -hmm. So So pwede pa lang ma-cultivate. Mm -hmm. mm -hmm. pwede, pwede So hindi lang siya basta hinahanap. So ngayon brother yes. Kent, ayan. Um, sa tingin mo, paano ba natin i yung passion sa career? Kasi nga, di ba, may mga pagkakataon na ginagawa natin ng isang bagay kasi gusto natin. And gusto natin pagsabayin minsan yung passion and trabaho. Posible ba yun? Posible ba yun? Ayun yung question mm, natin. Oo. Possible kaya yun? Ayoko ko narinig nyo na yung quotation na, Choose a job you love and oh. you will never have to work a day in your life. Oh. Wow diba pero uh -huh. actually ang reality ito ang reality mm -hmm. may mga pagkakataon na parang hindi naman exciting or parang wala namang parang parang minsan yung trabaho natin parang burden siya oo oh. mm -hmm. diba na parang yeah. minsan akala mo ah gusto ko to gusto kong gawin to gusto ko ipursue to so, pagdating mo doon parang bakit hindi ito yung in-expect ko mm -hmm. expectation so, versus natin? reality parang gano'n. diba ganun. yung gano'n. <laughs> oo. No, no, oh. tapos how are we going to weigh yung career at yung passion natin yes. At alam mo merong isang may isang, uh, may isang uh, executive no uh, senior executive na nagsabi na minsan daw yung passion natin pag tinurn down natin into something na na sa trabaho natin actually mas magiging less ang meaning nito sa atin mm. ito yung yeah. sinabi niya actually na by turning something enjoyable daw, like a jigsaw puzzle or knitting project, into a paid activity, instead na maging masaya ka sa ginagawa mo, nagiging commodity na siya. Okay. So, it doesn't mean na... Kasi ito, narinig ko, hindi na ako masaya sa work ko, alis na ako. Eh, ang trend daw ngayon sa millennials is five years maximum sa isang trabaho. So, yun lang ang tinatagal? Five years lang? Five years. Yes, sobrang okay. tagal na ng five years. Feeling nila parang nag nagiging ano na sila parang uh, uh, nagiging plateau na yung kanilang buhay so i meaning kaya umaalis itong mga uh, empleyadong ito dahil maaring hindi na sila nakakakita ng career growth kaya umaalis pwede ganyan. 'yan uh -huh. pwede rin because ang sinasabi na iba I'm losing my passion Ayun. no wala yung passion ko sa ginagawa ko and they feel like trap na ako dito okay parang so nag fade out na nawawala na yes. yung apoy, hindi mm -hmm. na nagliliyab yes. yung yung passion na meron sila. So, dahil nabanggit yes. mo yan, Kuya Kent, nag-fade out. Ikaw ba, Kuya Kent, is there something sa sa iyo? Dumating ka na ba sa point na meron kang passion na ginagawa pero nag-fade out? Actually, magandang question yan kasi Maraming times, hindi lang isang beses, no. Na parang Ooh. alam mo yung slump na tinatawag nila slump. Na parang mm -hmm. bumabagsak yung parang nawawalan ka ng motivation, nawalan ka ng gana talagang magtrabaho. Yeah. And I think it has something to do also with the expectation. Ooh, Minsan okay. sobra nag-expect tayo ng ganitong result. Tapos hindi natin siya ma-achieve. Mm -hmm. Hindi natin siya nakukuha. Mm -hmm. And so, you feel like ah, hindi ako effective sa ginagawa ko. But actually, mm -hmm. most of the time, what we have to do is just stay there, do our job, mm -hmm. and be faithful in what we're doing. Okay. Stay diba? committed. Diba kasi most of... Stay committed. Yeah. Ayan. Speaking of committed, commit may commitment ka na ba sa iba, Kuya <laughs> Um, Actually, sa bagay, merong commitment. We sa have bagay, so many commitments. Okay. Grabe nga sa work eh. Ang daming commitment eh. Tawa. Parang yung hinga ko Tawa. na lang weekend. <laughs> Pero kahit ganun, kahit madaming commitment, at least nandun pa rin ang passion ko sa ginagawa ko. Ayun ang importante. Yun ang mahalaga dun. Oh. Ikaw ba, Brother hmm. Aru? Ako, katulad ni Kuya Kent, dumating na rin ako sa point na nag out na rin. Mm -mm. Pero mm. siguro sabihin na natin na ganito, iba talaga pag first love mo eh. Babalik-balikan mo. Oh! Sino yan? Yung passion. Yung Pas gusto, passion. Okay. Yung bagay na gustong-gusto okay. okay. gusto kong okay. ginagawa. So nakakatuwa right. kasi, katulad mo, kalegit, kami rin, eh dumarating din yes. sa ganong punto na parang nakakawalang gana, na parang nakakatamad na pero, passion mo yun. Mm -mm. Kuya Kent, sa mga nakikinig sa atin ngayon, bago tayo mag-break, ano kaya yung pwede mong mabigay, kahit uh, piece of advice lang, sa mga kalijit natin ngayon na nasa ganitong point, na parang, mm. ayoko na, tinatamad na ako, parang, baka hindi talaga para sa akin to. Ano yung pwede mong mabigay sa kanilang, kahit words of encouragement? Yes, una, no, na we have to, I would encourage you guys na acknowledge yung nararamdaman nyo ngayon. Uh, mm -hmm. Don't invalidate the feelings yeah. that you're experiencing. But at the same time, um, remember why you're there, why you're doing it. Aww. Kasi napaka-importante na bakit ko nga ba tinanggap to? For example, bakit ko nga ba tinanggap to nung una? Ano ba yung reason ko? Sometimes we have to go back to the reason bakit natin ginagawa yung bagay na ginagawa natin ngayon. Agreed. And ano yung pwede maging result nun in a long run mm -hmm. sa atin. So don't don't stop, don't be discouraged, no. And wag nating i siguro maganda, wag nating i equate yung nararamdaman o nararanasan natin ngayon for example sa specific work natin or minsan sa pag-aaral kuya, kuya Aru and kuya Kyle eh, nawawalan siya ng passion eh, di ba? Mm -hmm. nang drive. Siguro wag niyo i equate yung effectiveness niyo doon sa current result. Yeah. na nangyayari ngayon. But Ayan. look forward dun sa it, pwede maging result kung naging faithful tayo sa ginagawa natin. Mm -hmm. And I agree with mm -hmm. that, Kuya Kent. Balikan mo yung reason mm -hmm. bakit mo siya gustong gawin mm -hmm. and mag-focus ka rin dun sa goal mm -hmm. na ano ba yung goal mo. Dapat matalagang masapul mo yon no matter what. At saka no matter kung ano naranasan mo, valid yan kailangit yes. pag mong isipin na hindi yan binavalue lahat yan ng bagay talagang maiimportant so grabe no kuya Aro talaga napakadami nating na. pinag-usapan at napaka-siksik napakalamang ng mga discussion Oo. natin eh first part pa lang yun eh mm -hmm. Ito, mahaba-haba pa ang ating uh, kwentuhan so sana hindi mo pa ubos yung kape mo mm -hmm. kasi hanggang uh, Uh, alas 6 tayo hanggang mm -hmm. 6.30 tayo ng gabi. At sa mga nakikinig dyan sa radyo, pakilakasan na po ang inyong volume at yes. paki-share itong program natin. Oo, at pwede ka rin mag-comment ha kung meron kang mga gustong ipa out or kung meron kang takeaways, meron ka nang natututunan dito mm -hmm. sa ating uh, kwentuhan for today's episode. Feel free to share your thoughts, your comments dyan sa ating comment section. Mm -hmm. At syempre, hindi tayo ay, dalawa lang ha. Mm -hmm. Kasama pa rin natin, of course, ang ating special guest for today, si Kuya... Kent. Ayan. Yeah. Kuya Kent, kumusta ka dyan? Okay naman. So far, mukhang nasa top of the world ata ako dito. Eh, sorry, uh, <laughs> napakaganda sa ng, ng ano mo eh. Napakaganda ng iyong Talaga, Talagang feeling ko talaga oh, ay nasa oh. opisina tayo. At na nasa likod eh. siya ng bundok. Oo. Oh, grabe. Ang ganda oh, na. Nga, parang eh. sarap mamasya. Oo oh, nga. Pasok nga tayo dyan. Parang ako <laughs> nasa Switzerland eh. Oo oh, oh, nga. <laughs> oh. Ayan. Aba, wag na natin yes. patagalin pa kasi napakadami pa nating oh, question. Oo. Oh, oh, oh. Aba talagang ito doon na natin. Kuya Ken, sa tingin mo, may mga passion tayo na noon talagang nawawala. Paano natin to i-rekindle? Ayun, katulad nga ng sinabi natin kanina, I think na-mention ko, yung go back to your purpose. Alam mo, mm -hmm. sabi ni O.S. Guinness, isang uh, mm -hmm. writer no, ng about sa mga finding your purpose and um, a passion. Sabi niya, sa bawat, sa bawat call daw, we should consider the caller. Oh. Sa bawat tawag, may tumatawag. Mm -hmm. So dapat ma natin sino yung tumatawag na 'yon to for us to do that. Ano 'yung pinapagawa sa atin ng tumatawag sa atin nung caller na 'yon. Mm -hmm. 'Di ba? So napaka-important na I I, I I think is some people they're expecting na may megaphone sa kanila sa Ito 'yung calling mo, ito 'yung gagawin mo. Pero most of the time kasi walang ganun. Mm -hmm. I mean hindi siya that that clear to to all of us, no. So napaka-important na ano ba 'yung gift natin? Ano ba yung mga strengths natin? And ano ba yung mga gusto natin ginagawa? No? Mm -hmm. So, balikan natin, hindi lamang yung purpose natin, pero yung color natin. Mm -hmm. At the same time, kailangan siguro, maganda, Kuya Kiel Kuya Aru, na malaman natin yung mga factors. Ayan. Ano yung nagkakos sa atin to lose that passion. Mm -hmm. Pwede mo bang share diba? Ano ba yung mga factors na yun na pwede mong ibigay sa ating mga kalidjit ngayon? Alam mo, ini alam mo isa rin sa ano no kapag yung passion mo. For example, may mga hmm. kalala ko na tao na ang passion nila mag-travel. Hmm. Pero naging trabaho na nila yung pagka travel parang hindi na sinasanutuwa. Oo. Oh. Yung kailangan nila mag-travel from one country to another. Para hmm. naging burden na yun sa kanila, no? So I think minsan dahil yung burnout, nangyayari yung burnout kapag wala rin time proper rest. Ayun. Kahit hmm. 'di ba kahit anong kahit masaya ka minsan sa ginagawa mo, pero kung lagi mo siyang ginagawa at wala kang pahinga. Wala. Pwede tayong ma-burnout. Mm -hmm. diba? At ang burnout... Naranasan -na -na ba yung burnout? Ay, ako. Siyempre naman. Parang ako. wala <laughs> exempted ata doon. <laughs> Parang lahat naman tayo naka-experience na ng yes. burnout. Pero talagang pag naka-experience tayo ng burnout doon na, doon na papasok lahat mm -hmm. eh. Yung pagkawala mo ng passion mo, yung mm -hmm. nawawalan ka na ng gana. Drive. Oo, oh, nagiging para ang dry-dry na. No? Mm -hmm. Ikaw ba, naka-experience ka na nun? Totoo, naranasan ko yan, yung long-lost passion talagang, alam mo dati, brother Aru at saka brother ken dati ay, parang feeling ko, ako kasi yung, Choleric kasi yung personality ko before. Ayun yung personality ay mo, type koleri. ko. Mahilig ako mag-lead, mag-organize. Hmm. Pero dumating sa pagkakataon na, parang nawala siya bakit kasi feeling ko hindi ako na acknowledge feeling oh. ko hindi ako pinapakinggan oh. and then dumating sa point na sabi ko parang i-stop is na natin to kung ganito lang naman and ngayon sinisikap ko siyang ibalik kasi sabi nga lahat tayo ay leader on our own and i want to rekindle that passion na maglead Lalo na sa mga youth ngayon. Ikaw ba brother Aaron na na-encounter mo na ba 'yung ganyong experience? Eh oo, na-experience ko na 'yon. Na talagang umabot nga sa punto na eh nga na na-burnout ako. Sabi mm -mm. ko sa sarili ko, hindi ko na ulit kuulitin 'to. Ayoko na, hindi ko na gagawin 'to. Pero marami ring mga maraming mga bagay 'yung nagpabalik sa akin mm -mm. nung nung passion ko. And talagang masasabi ko na yun nga, yung sabi ko sa iyo kanina, sa inyo kanina na babalik ka do sa first love mo. Sino ba yan? Hindi yung yung passion <laughs> oh, na ginagawa okay. to Ano nang tanong ko <laughs> sino? Kasi ayun pa 'yung <laughs> reveal eh. Yun nga, yung passion, Alright. yung bagay na gustung-gusto yeah. mong ginagawa. mm, -mm. mm -hmm. So, kuya Kent, 'di ba? Nabanggit nga nating kanina na ang passion ay eh, nagre-reflect yan kung saan tayo magaling. Pero ah uh, ikaw, sa iyong uh, personal experience, ayan. ikaw naman ang mm. uh, aming tatanungin. Pwede ka bang mag-share, Kuya Kent, ng story mo on uh, thriving your passion? Okay, katulad na sinabi ko sa inyo na uh, one of my passions is kinya, katulad ni Kuya Kyle mag-journey din, mag-need no. ng mga kabataan. Mm -mm. Oo. And may time din uh, sa pag-journey with them. Of course, you're journeying with them for a very long time. So, you're expecting that this person will grow. Mm -hmm. Diba? Meron kang ini expect sa kanya na resulta. Mm -hmm. But then, ang dami nangyari sa taong to na pagsubok sa buhay niya. Mm -hmm. No? And one day, sabi na lang niya sa akin na ayaw ko na. Ayaw ko na magpatuloy sa buhay ko. And you feel like as a mentor, parang parang, parang wala lahat ata ng in-invest mo. Lahat ng knowledge Oo, na in-impart mo. Oo. Diba? Yes. So, alam mo, pero isa sa mga reminder din kung paano ba naging passionate, kung paano, paano ba naging patient sa akin yung Panginoon mm -hmm. ganun ko din transfer yun sa ibang tao yeah. so uh itong tao na to okay lang sige dahil may ginogo through siya no uh, losing a loved one is not also easy so mm -hmm. sige continue to be with that person validate what what's happening in his life no process it alam mo nakakatawa kasi ngayon bumalik na siya and nagli-lead na rin siya ng iba. Ng ibang mga kabataan. Wow. Uh -huh. At nakakatulong yung mga experiences niya pati yung downside ng life niya, yung pagbaba niya, nakakatulong na yon para makapag-reach out pa siya sa mga ibang mga kabataan din who's going through the same thing. Mm -hmm. so, so, I think it has something to do na it reminds me na don't quit kapag may mga hindrances. Yeah. Mm -hmm. Kasi yung mga hindrances na yon will change you and will make you more effective yes. sa pag mo sa ibang tao o sa, pag sa mga ginagawa mo. Mm -hmm. So in short, wag mong susukuan. Wag mong susukuan. Mm -hmm. Wag mong susukuan. Yes. Mm -hmm. At saka, ang ganda nun, um, Brother Aru, kasi nawala yung passion niya pero na-thrive niya hanggang sana Naipasa pa rin niya, di ba? Mm -hmm. Mahalaga na yung mm -hmm. may passion tayo and we pass it on. To the next generation. Yes. Hindi lang yes, siya nag-i-stay sa'yo. Yeah. Kundi you are passing that's the baton. Wow, English. <laughs> Saka nagkaroon ka ng influence, diba? Yes. Importante yes. yun na meron yes. kang passion na hindi lang ikaw sa sarili mong nagbe-benefit mm -mm. kundi may papasa mo pa yon to lead and influence others. So, mm -hmm. Napakaganda nung point na yun, mm -hmm. bro. Oh. I like that. I like that. And kasi ako uh, dahil nga nabanggit ko nga kanina na ang passion ko ay music. And I play music instrument. Kung di nyo mm. na itatanong, uh, ako ay wow. nag the drums So, yung passion ko na yon sa drums, dahil talagang gusto ko ako lang, hindi lang ako'y natututo. Kaya ang ginawa ko that time, talagang naghanap ako ng mga friends ko na kabataan din na meron ding interest sa the drums So, dumating din sa point na yung tinuturuan ko, kuya, yoko na, para may kaya naman niya mag-drums. Pero kapag nagkakamali siya o hindi nasusundan yung pattern, ang bilis niyang sumuko. So sa akin, bilang tinuturuan ko yung kabataan yun, hindi ko siya sinukuan. Hindi, sige lang, okay lang magkamali. Actually, yun tumatak sa kanya. Okay lang palang magkamali. Pero, yung mm. pagkakamali na yun, gagamitin mong stepping stone mm. for you to improve. At yun yung nangyari sa kanya. Kaya oh. nakakarelate mm. ako sa sineshare sa atin ni Kuya Kent. Mm -hmm. At saka mahalaga yeah. na kung may kapareho ka ng passion sa ibang tao, at nakikita mo na mas magaling siya, sana huwag tayong maingit, no? Na talagang oh, huwag yeah. tayong mag-lose hope or i-compare natin yung sarili natin sa iba. Mm -hmm. Kasi mapuprustrate yes. ka. Imbes na maingit ka, why not to use as, use that para ma-inspire ka to do better, to improve yourself, and maging encouragement ka din sa iba na huwag na um, naipasa yung passion mo, mas itry pa whatever talents that you have na para masalong maging maayos ka, mas maging mabuti ka, at hayaan mong mag-continue ka sa pag-grow, yes. di diba? Yes. Oo, yeah. importante yon. Baka si Kuya Kent may may dadagdag pa. Yeah, alam mo maganda yung Kuya Kael na i-celebrate natin yung success ng iba. Yes. Yes. especially pa nag-excel sila doon sa passion nila. Yung magagandang Gina, alam mo 'yung mga talaga nakikita natin na itong ginagawa niya sa life niya, very mm -hmm. good na mag benefit yeah. talaga siya at ang ibang tao. Support natin 'yun. Yes. Mm -hmm. 'Di ba? Kumbaga, Stop celebrate them. small wins. Wow. 'Di ba? Yes. Oh, so, yes. maganda yun at Tama. importante rin na while doing our passion, meron ding mga nag-a-affirm sa atin. Mm -hmm. Kasi isa rin sa challenge 'yun, 'di ba, Kuya Kent, na bakit mahirap malaman 'yung passion natin is kapag may ginagawa tayo, parang we feel na parang parang di naman parang di naman natutuwa sa akin yung mga tao kapag ginagawa ko to. So, important yeah. talaga na meron nag-affirm na once we do something at alam mong love mo mm. ginagawa mo kapag may nag-affirm sa'yo hindi nagbubus sa'yo ng confidence. Mm -mm. Diba? Ikaw ba, mm. Kael, na-experience mo ba yung ganun na doing your passion at the same time meron ka affirmation na kukuha from other people? Mm. Alam mo, napakaganda ng question mo kasi nakakaralita ko sa season ng life ko ngayon kasi mm. nga Um, itong season ko talagang may mga nangyari, may mga pinagdaraanan. Tapos, ginagawa mo yung best mo sa sa isang bagay. Tapos, may nagko-commend naman. Pero personally, parang sa tingin mo, hindi pa enough or hindi ma-justify ng commendation na yon yung mga ginagawa mo. So, ibabalik ko yung tanong, Brother Ken, paano mo ito i-handle para mas maging appreciative ka? Yeah. Hmm. Ganda niyan, Kuya Kael. Mm. Ah, Um, may mga times na tingin ko yung ginagawa ko hindi siya okay. No? Parang, uh, the thing is, minsan, um, may mga naka, tama kasi may mga naka-appreciate naman nung ginagawa mo, pero aha. minsan tayo mismo hindi natin ma-appreciate yung ginagawa natin. For sure, marami diba rin mga ka-legit natin nakaka-experience yan, Kuya Ken. Iba? Uh -huh. Yes. Oo. Oh, and uh, I believe na it has something to do with um, It has something to do with sa self esteem hindi ba? Lang yan? ba it, yes, eh, hindi mm. lang ba sa self esteem pero yung identity natin, sino oh, tayo as a person. Okay. Yeah. Uh -huh. Kasi it will transcend doon sa baka mamaya feel natin hindi tayo affirmed kasi hindi tayo kumukuha ng affirmation doon sa the right source of affirmation. Yeah. So, right source of value, right I source agree. of happiness. Yes. And Um the thing is kuya ka Ellen kuya Aru yung heart natin will always look for that yeah. kasi we're created for to be valued we're created to be loved ang problema pag hinanap natin lagi yung val pag value na yon sa other people around us at sa ibang bagay the thing is at sa ibang bagay uh -huh. and the thing is people will not always affirm us with what we're doing yeah di ba mm -hmm. pero kapag kinuha natin yon sa true source of value, true source of affirmation, mas doon nagkakaroon ng fulfillment. So, mm -hmm. may mga times na dumating ako sa point na, kunyari, na, like, kasi I also speak, no, in, in, in the public, I, I, I ask myself, bakit okay ba yung sinabi ko kanina? Parang mm -hmm. sometimes I beat myself na, shucks, mali yung ginawa ko, hindi, <laughs> hindi, hindi maganda, hindi tama. Pero if you will think, if you will, if you will just think kung na please natin yung ibang tao, then hindi tayo lagi maku-fulfill. Yeah. Yes. Yeah, but... So, kailangan alamin natin at kilalanin natin si, saan ba dapat ako kumuha ng unang-una sa lahat saan ba ako kukuha ng affirmation sa kukuha ng sense yes. of value sense of di ba yeah ng love mm -hmm. 'yan agree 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 ako dyan. kasi the more na hinahanap natin yung fulfillment dito sa mundo at sa mga temporary things talagang hindi tayo magiging kontento hindi tayo mapipirme, and we will continue to long, yung longing natin, talagang tuloy-tuloy. Mm. Kaya agree ako sa sinabi ni Kuya Kent na diretso tayo din sa true source. Alam mo ba, parang nasagot yung tanong ko. Mm. I mean, ayun yung personal question ko din sa sarili ko. Actually, wala yan sa script natin. Talagang impromptu question. Na script ba tayo? Ni. Actually, wala. <laughs> wala tayong ay, parang script. Parang <laughs> kwentuhan lang talaga to. Talagang nasagot ni Brother Kent yung talagang um, yung hinihingi kong sagot. And thank you for that, um, Brother Kent. At of course, yung mga kalegit natin ay talagang na-inspire dyan sa sagot mong yan. And hopefully, talagang whatever passion that you yeah. have, may you chase that para mas mag-improve pa 'yung sarili mo. And may you find your identity and true purpose. Mhm. Mm At siguro kung mm. idadag dadagdagan ko 'yan na Kuya ka Ellen, Kuya Kent. Magandang gawin 'yung passion hindi dahil may nakakapansin sa or may nakaka-affirm. May makapansin man o wala, always strive, always continue to do your passion kasi hindi nalilimitahan 'yan ng kung anumang mga Uh, bad experiences, or kung wala mang nakaka-affirm sa atin. And yun nga, doon pa rin ako babalik. Sino ba yung true source ng happiness natin? Sino ba yung uh, pinagkukunan natin ng contentment, mm -mm. ng happiness? Iyon mm -mm. yung question na ng affirmation. Ng ng affirmation. So that's something we need to reflect, mga kalijit. Mm -mm. Kasi kung hindi natin alam kung sino yung true source na yun, bali wala. Walang makaka-appreciate. Mm -mm de ba mm -hmm. mm -hmm. And now we're down to the last part of our program. Ano kaya ang uh, pwede nating mahingi? O oh, humingi mm -hmm. talaga. Ano kaya ang pwedeng may bigay sa atin ni Kuya Kent? Pwede niyang ma-share sa ating mga kalegit na nasa stage or point ngayon mm -hmm. na hirap pa rin. Hindi pa rin nila ma-discover paano paano Paano? <laughs> ang talaga tinanong, no? Hmm. At paano? So Kuya Kent, sige, share natin sa ating mga kiligit. Siguro dalawang bagay or tatlo yung pwede kong ma-share ngayon. Mm -hmm. Una, kung ikaw nag work ka tapos wala hindi mo makita yung passion sa work mo ngayon, I would suggest na try to cultivate it by approaching you're approaching or looking at yourself as a craftsman mm -hmm. na you're trying to hone your skill doon sa work mo and tignan mo pa saan ka pwedeng mag-improve doon and at the same time napaka-crucial din na na merong mga tao around you who would give feedback sa sarili mo na saan pa ako pwede mag-improve sa mga bagay na to yes at importante kasi dito yung yung pagbigay natin ng puso natin sa ginagawa natin also if you want to find ano talaga or parang cultivate that ano no passion siguro think of assess natin sa sarili natin, ano, saan ba ako magaling? Ano ba yung mga gifts ko? Ano ba yung mga talents na binigay sa akin? Pwedeng i-list down yun, Kuya Kent, ha? Y yes, oh, okay. yes, yes, yes. Mm -hmm. That's true, that's true, no? Pwede nyo i down, no? Gifts, strengths, and talents. Yan. And also, napaka-importante din na i-consider natin yung mga practical na bagay, like, ano yung immediate circumstances natin? Consider natin yung relationships natin or finances natin or geographic location baka kasi mamaya no uh, may gusto tayong gawin pero hindi pala pwede for example gusto nating magswimming si mm -hmm. Kuya Kael pero ang layo pala niya sa walang swimming pool di ba sa ano niya pupunta pa siya ng sobrang layo ng lugar para uh, parang ganun so consider mm -hmm. that or may iba mga tao para ako growing up i want to play ano i want to play uh, football mm -hmm. pero wala walang malapit na soccer field no And that time, sobrang mahal lang soccer. So, hindi ka agad makaka... So, you have to consider also na yung finances and other mga circumstances sa life mo and work on that. So, ano yung available, no? Ang ginawa ko noon, sabi ko, mas okay maggitara May gitara dito, no? So, hindi nag, nag guitar lesson ako. Parang ganyan. Tapos, nag-piano lessons ako. But later on, nag-discover ako na ibang sports dahil di ko kaya soccer, frustrated soccer player ako, na mm -hmm. nag ako na ibang sports, parang ganyan. And I'm pursuing it now na talagang I play I play that with with other young people also. Um, at sa mga spare time ko, yun yung nilalaro ko, like table tennis ngayon and badminton. Mm -hmm. So, tingin ka ng iba, hanap ka ng iba, kung hindi talaga available, huwag ka ma-discourage na mag ng ibang bagay. Okay. And that's just because hindi available to ngayon at sa tingin mo gusto mo yon, tingin ka na ibang bagay na available na sa tingin mo magiging okay ka din. Ayun. So mm -hmm. maganda na meron tayong someone mm -hmm. na pwedeng uh, mag-affirm or mapagtanungan kung ano ba sa obs observation nila kung sa magaling. And of course, consider din yung mga siguro mga practical things ano mm -hmm. katulad nga ng na-share sa atin ni Kuya Kent ano pagdating sa finances and uh, et cetera. Mm -hmm. <laughs> and there are a lot of ano factors talaga yeah. na i-consider, di ba? Your yes. circumstances, yung yung finances nga at madaming paraan, di ba? Kasi sabi nga kapag gusto mm -hmm. mo may paraan. Kung ayaw, may dahilan. Kaya mm -hmm. ka legit whatever na gusto mong i-pursue, whatever passion na gusto mo, madaming paraan na at platforms and opportunities na available. Pag mo hayaan yung sarili mo na i yan sa sarili mo, and may mga tao na handang tumulong sa'yo. Pag mong kim, -kim en, may mga tao handang am um, tumulong sa'yo, na umagapay nga sa'yo. Basta, maging open ka lang for na matuto sa araw-araw. Kasi kapag i-keep mo yan sa sarili mo, mahirap iba battle up natin lahat ng problems natin. yeah At the end, ikaw din yung masasaktan. Mm -hmm. So, ang bilis ng oras. Gusto pa sana mag-extend hanggang hanggang oh, mga nai, 10 grap, PM eh. eh. <laughs> Ay, di ba 'yun? Gusto ba 'yung kape niyo? Oo uh, o oh, paubos na <laughs> sakto. Sana ikaw din ka legit ha. <laughs> Baka naman punong-puno pa 'ya. Baka nag refill Sana uh, 'yung kape nila may kasamang tinapay no. Hayo naman. oo. Oh, sana meron yang uh, garlic time. bread. Wo garlic <laughs> Whoa, <sosyal>. bread. <laughs> Ang social. So, as we end, uh, Kuya Kent, uh, Bro Kael, ani 'yung siguro mauna na ako. Mm. -mm yung takeaway ko from this topic sa ating episode, sa akin nagmarka talaga yung passion ay hindi lang, bas, hindi lang siya dinidiscover, nakukultivate siya. mm -hmm. And para sa'yo, ka-legit, maganda na alamin mo talaga kung ano yung passion mo. Kasi yung passion na meron ka, who knows, you, you'll be, you will influence someone. Katulad ng mga nakwento nila, Kael and Kuya Kent, Who knows, yung passion na meron ka pala can influence and magiging way then for you to lead other people. Mm -hmm. So wag lang natin iwanan once you discover your passion, wag mo lang siya iwanan sa sarili mo. Pass it on. Ipasa mo yung passion na meron ka para kung paano ka nakapag influencia sa ibang tao, ganun din yung pinagpasahan mo. Mm -hmm. Passing the baton. And isa ring importante, ka-legit, alamin talaga natin sino ba yung true source. Yung true source ng ating happiness, contentment, and affirmation. Kapag nalaman natin, na-discover natin, sino ba yung true source na yun? Ano man yung passion na meron tayo, madali na lang nating gawin yon. Kasi alam natin, sino ba yung audience natin? Sino ba yung mag-a-affirm sa atin? Sino ba yung magbibigay sa atin ng contentment? So, yun yung takeaway ko from this episode. Talagang grabe, ang galing. Mm -mm. Kaya nga, copy-paste na lang siguro. <laughs> hindi, joke lang. <laughs> copy-paste <laughs> print. <laughs> Ayan. So, para naman sa akin, mga ka -Legit and Brother Aru and Brother Kent, sa buhay natin, um, dadaan talaga tayo sa mga bumper roads. May mga pagkakataon na mag hope tayo, madi-discourage sa mga nangyayari. And hindi natin ma- may iwasan na ma-disappoint kasi feeling natin, ano bang value ko? sana ba patungo ako? What's next after sa mga ginagawa ko? Alam mo, mas maganda na meron kang katuwang na tutulong sa'yo to affirm yung mga ginagawa mo. Tandaan mo, lahat ng bagay, miski ikaw, may value ka, may halaga ka. Kung sa tingin mo wala papahalaga sa'yo, eto, eto kami, kausap mo. Mahalaga ka at patuloy ka lang na gawin yung mga bagay na sa tingin mo mag-grow ka magpatuloy mong i thrive yung talent mo. 'Di ba nga yung kutsilyo kaya siya tumatalim kasi hinahasa siya. Mm -hmm. Kung ikaw kagaya ka ng isang kutsilyo, i mo yung talent mo para masalo mag-flourish. At hayaan mo na huwag kang tumingin sa mga taong makakapag-discourage sa pero tumingin ka dun sa true source ng purpose and happiness mo. Mm -hmm. Kaya kaagapay at ka-legit kung sa tingin mo hindi maganda yung season mo, hindi nawawala na yung drive mo to continue the passion that you have. Focus on the things that will make you happy. At hayaan mo, dun sa season talaga na yon ay mas gamitin mo pa yung talent mo to share para sa iba. Gamitin mo yung talent mo para itell yung story na dapat talagang marinig ng iba. Na yung talent mo may value. At hayaan mo yung talent mo makapag-inspire at makapag-influence ng iba patuloy ka sa buhay kasi habang may buhay, may pag-asa. Mm -hmm. And we are rooting for you, yeah. ka-legit. Kayang-kaya mo yan. Simulan mo muna sa mga bagay na kaya mong gawin. Try mong i-enhance yan. Patuloy na mag-practice. And who knows? Diba, ako, katulad ko, nagdadrums lang ako dati sa table, eh, sa mm -hmm. classroom. Pero di ko akalain na magagamit ko pala yon sa aking mga favorite things na gawin, nagpagtugtog, even yung pagsasalita. Sino mag-aakala ng isang tulad-tulad ko na introvert, eh ganito, nagsasalita. Dahil kami ni Kael at ni Kuya Kent, na-discover namin yung true source namin hmm. kung bakit kami nagpapatuloy na gawin itong mga bagay na to. And siguro, as we end, syempre, si Kuya Kent, baka merong final message sa ating mga kalijit na kasama natin ngayon? Yes, sa mga ka natin, just want to say na alam mo, ang ganda rin ang ganda rin mga sinabi ni Kuya Kael at ni Kuya Aru no? and uh, continue to keep on keeping on and always go back to that source, no discover who that source is and hindi malayo yung it's it's revealed to us no in the in the Bible kaya ako meron kayo mga biblia yeah. you can open your Bibles guys read it and you will see no what will motivate you talaga really to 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 pursue your passion and at the same time I just want to say na as you continue to hone your passion this cultivate your passion at hanggang sa naging successful kayo continue to be humble yes. let's continue to be humble before others also. Napaka-importante nun eh kasi baka sobrang galing na natin pero ayaw sa atin ng mga tao kasi. Di ba? Parang yes. ang hirap nating abutin. So, mm -hmm. importante yung habang ginagawa natin to, nag-excel tayo dito, easy to approach tayo, okay tayo sa relationship natin sa mga tao kasi sino mag-celebrate din ang ating victories kung hindi okay yung relationship ng mga tao sa paligid natin, mm -hmm. sa atin. So, nila uh, siguro yes Kuya Kael, and Kuya we agree sa mga hmm. shiners sa atin ni Kuya Ken kaya guys palakpakan natin Woo! si Kuya Ken sa talagang na paka ganda nga mga insights about knowing our passion so As we summarize, no, nakapag-share na tayo ng ating mga takeaways, babagsak, babagsak lang din sa pag discover natin sa ating true passion ay yung alamin, knowing the true source yes. ng lahat ng ito. Walang iba yan kundi yeah. ang ating Panginoon. So with that, Kuya Kent, maraming maraming salamat. And baka may mga kaligit tayo na gusto ka kang i-follow. Sa ba nila pwedeng i-follow or pwedeng makontak. Baka marami pa salang tanong. <laughs> Yes, uh, meron akong uh, Facebook, uh, Kent Santosidad, and uh, ano ba, wala kasi akong ano na, may Instagram ako, Yan. pero hindi ko alam, hindi, kahit si Kuya Kyle ata, hindi pa ako pinafollow. <laughs> Sige, follow uh, mo kasi. Paano? Sige, papalo ka na namin. <laughs> <laughs> biro lang, biro lang. Hindi ko rin alam ang Instagram ni Kuya But again, guys, you can contact me, uh, you can uh, uh message me sa Instagram, Kent Eliezer, Kent, K-E-N-T-E-L-I-E, Z E R. So if you have questions guys, uh let me know and I will be happy to answer you. Mm hmm. So sana Kuya Kent mm -hmm. ma-invite ka pa namin sa next coffee session natin ha. Mm -hmm. <laughs> Maraming salamat sa pag-invite sa pilot episode ng Legit. Yes and thank you so yes. much. Kuya. Looking forward. Yes, mm -hmm. salamat Kuya Kent for sharing your legit insights and marami marami kaming natutunan sa topic na to na after this, parang gusto ko pang alamin na may mga pwede mm. ko pang gawin. <laughs> Ikaw ba? At alam mo, Kuya Aro, talagang mm. sa napag-usapan natin, napakasiksik nga. Yes. And, alam mo, itong, isang oras. Itong <laughs> ano natin, episode natin ito, For sure, may kasunod to. Na-relatable talaga sa ating topic this mm -hmm. afternoon. Mm -hmm. Kaya abangan nyo po kami next Sunday dahil hindi pa naman ito ang last sa episode natin. Nagsisimula pa lang tayo. So dito na po nagtatapos ang ating episode for today. And syempre, nagpapasalamat din tayo no, sa ating mga ka -legit na nag-join sa ating uh, kapihan. Aba, mula kanina nakikinig yan. Oo, oo. sana naubos mo na yung kape mo, ha? <laughs> Or kung ano man yung drinks mo ngayon. Ano kaya merienda nila ngayon, no? Oo, oh, <laughs> next time maglagay na tayo dito ng garlic bread. Para gusto <laughs> ng... nga ng ano yung turon. Turon, oo. oo. Banana cue. Oo, tas may langka, no? Oo, oo Nagutom yan. Nagutom na naman ako. So, <laughs> salamat mga kay Digit for joining us sa ating uh, uh, pilot episode dito sa ating uh, program. And syempre, Brother Kael, hindi magiging posiblito kung walang mga umagapay sa atin. So, pasalamatan natin. Hmm. Aba, we would like to acknowledge our staff na talagang, from the very beginning, ay talagang kasama natin sa broadcast na ito, ang ating production technician na si Nat Peralta, Benjo Marano, John Bere Amreyes, si Reggie Valdiena, Narian den din hmm. si na Brian De La Cruz, Ayon. ang ating RTB team, yes. na si Raymond. Raymond Paner, and ating inter, si... na si j mm -hmm. yan. And uh, maraming salamat din sa ating mga kalijit dyan sa Bokawe Transmitter Site at ang ating mga broadcast engineering. So, until then, ako po muli, si Arbel Mendoza. At ito naman po si Kael Garcia. Yan, di ba? <laughs> Nabulol pa ako. Gusto nang kasi... magturon. <laughs> <laughs> Parang gusto ko na talaga magturon. Nagugutom na ako eh. Ayan, so abangan niyo po kami next Sunday para sa kwentuhang hit. Legit. Legit. Kabataan naman ang hihire. Legit. Usapang from the real source. Legit. Mga kwentong hit. This is it. Legit. Legit!